Hello Topilots, kumusta na kayo? And today we will have a ride going to Marilaque. Yes, it's a weekend, weekday. Tapos night ride tayo to Marilaque. And we'll be joining yung ride nila DJ DLS. But first, we will have to go to Pasig sa may bandang Libis para sunduin si Doc Lawrence. Tapos sabay kami ni Doc Lawrence pupunta dun sa meet up place nila DJ DLS. So let's go. Oh my God, grabe ang traffic. Hindi ko na nakayanan pang mag-vlog papunta dito. It's a Friday. Let's call Doc Lawrence. Antindi na. Hello. Dito na ako. Nandiyan na? Oo. Sige. Baba ako. Bagong gupit ah. Okay, bye-bye. Oh. Sige. Sige. See you. Boy, say you need a little space, yeah, boy. Is it cause you can't be faithful, boy? Hope she's cool, unlike you. You ain't ready for a girlfriend, no. Dito na tayo, Uni Oil. Tayo sa may Uni Oil, Team Graffiti. Papa full tank. Ay, nagpapagas. Marilaki. Papagas ka pala, di ka pala eh. Yes. Grouping initiated. Searching for group. Searching for group. Hi sir, JC. Searching for group. Thank you. Dami. Hi sir, JC. You day and night, I can't get enough. Oh, nah. I can't lie, I love the way you're messing with my mind. I can't get enough of my sweet Madeline. You're the reason why I'm waking up smiling. Oh, my sweet Madeline, your name is written all over my heart. I can't stop. May kasalubong ah. Truck. 4 wheels, laki. Hindi, van pala, van. Clarence.
Lumayo na tayo ah. Naiiwan sila sa likod ah. Ilan pa, parang 4 nakikita mo ilaw sa likod ko. Yan, ako yung pinakahuli. Ganap tayo ng clearing, we can wait. Here oh, pwede dito. No, clear. Ay hindi ba, go dito. Ano, parang malanganin eh. Ito kaya. Ito. Sige, yan. Ito, maluwang dito. Wala akong hazard, pa-hazard na lang sa mga meron. Ah, sige. Ako na. Ako sa bandang gilid ng kalsada. Oh, shit. Maambo no? Ayan o. Ayan na, may droplets na. Oo nga, no? Ah, Patay na pala Okay, yung Clarence. 360. sa loob ka, sa loob. Pasok. Tabi ka, pare. Meron pa ba? Meron pa ba sa likod natin? Ah, Tabi. okay. Ingat ha. Akala ko tayo na yung nasa likod. Wala pa sila Rafi, sila Nick eh. Di ba? Oo, saka sila Al. Oo. Ah, Si Al, Ana, wala pa. siya no? Puta. Akala ko the whole time ako yung nasa pinakahuli. Ayan na sila. Jet. Hello. Wala. Ay, kami, Rafi. Alam ko kasi yung kapak niya eh, kasama niya siya kuna eh. Akala ko kami na yung nasa huli. Ayan, tara. Baka si Jet naligaw na. Everything okay guys? Bibili na ako ng best pa. Yes. So, we're finally here at Capsat. Doc Clarence, yan. Dito mga kasama natin. Practice Moto-Jitsu, lagi ka manood nun. DJ DLS, nandito na guys. What's up, bro? Sa wakas. Ha? It's 9 o'clock in the evening, pero ang lamig dito. Sarap dito. Naka-order na ba kayo? Pantalon tsaka jersey. O, tamo, hindi mo start yung motor. Sayang talaga. Dami namin guys. It's my first time to ride na ganito karami. Tapos na kami. Okay, Topilots. Tapos na kami. And we're going back to Manila. Yan. Masaya naman dito. Dami kong nakain. Thank you very much sa mga kasama dito ngayon, sa mga bago kong nakilala. Pasensya na kayo kung hindi ko kayo lahat nakausap. And next time, we'll see each other again.